Set para sa kalusugan. Mga kapanyawan mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa buong mundo. Narito na ang palatuntunang kapupulutan ng aral, gabay, paraan at mga impormasyon na makatutulong upang tayo ay magkaroon ng magandang kalusugan. Hatid sa atin ito ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi ng ating mga produktong herbal na talagang nakakatulong sa ating katawan, gaya ng ating SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule at ang pampahid na oil na talagang maganda sa kalamnan at kasukasuan, ang SED Liniment Oil at ang pinagkakaguluhan ng mga mahihilig sa kape, ang SED Panyawan Coffee Mix. SED para sa kalusugan, SED para sa kalusugan. At ngayon, ating pakinggan ang ating palatuntunan. Luzon, Visayas, Mindanao, sa magandang araw at welcome na naman sa ating palatuntunan. Hatid sa atin ito ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi po ng ating mga produktong herbal na napatunayang mainam at magaling para po sa ating kalusugan. Ang ating palatuntunan, mga kaibigan, ay hatid sa atin ng SED Panyawan Plus Mangosteen at SED Panyawan with Garlic at pati na rin po itong ating SED Kogon Herbal Capsule. At hatid din po ito sa atin ng ating SED Liniment Oil. Ito po yung pampahid na oil na mainam para po sa mga kaibigan natin may mga problema gaya po ng rayuma o kaya naman po arthritis, mga problema gaya ng gout at kung ano-ano pa. Pati na rin po sa mga kaibigan natin dyan na mahilig magkape, tandaan po ninyo mga kaibigan na meron po tayong coffee, ang SED Panyawan Coffee Mix na may taglay po itong Panyawan Herb, meron po itong mangosteen, meron din po itong purple corn at cinnamon. At ang maganda rito, ang pampatamis nito mga kaibigan ay gawa po ng stevia. Ang stevia, isa po itong herbal na kung saan ito'y napatunayang 32 or 300 hanggang 400 times sweeter than sugar. At aside from that mga kaibigan, ito po ay purong safe, at mula po talaga sa kalikasan. Bueno mga kaibigan, ang ating topic ngayong araw nito ay pag-uusapan po natin ito pong tinatawag na high blood pressure. Alam niyo po ba mga kaibigan na napakaraming Pilipino na ang tinatamaan ng high blood pressure? Ang isa sa mga dahilan nito ay tinatawag po nating lifestyle, yung style ng ating pamumuhay. Minsan po mga kaibigan kasi kapag tayo po medyo pabaya sa sarili, wala po tayong exercise, mahilig po tayong kumain ng mga pagkaing maaalat at matataas sa mantika, delikado po mga kaibigan ng ating katawan. Maaaring tayong magkaroon ng high blood pressure, lalong-lalo na po pagdating po natin ng 45 years old and above. At alam niyo po mga kaibigan, sa 10 Pilipino, may biktima pong 2 neto. Yun po ang delikado. Yun po ay sa mga taong may age na 45 and above. Kaya po mga kaibigan, nakakailangan po tayo ng pantulong sa ating mga katawan na mapuksa yung nagbi-build up na plaque o yung bumabara sa ating mga kaugatan sa puso dahil ang puso po natin mga kaibigan, napakaraming ugat niyan. At kapag ito po ay napuno ng mga sebo, na kung saan po mga kaibigan ay dahil sa cholesterol yan, delikado po mga kaibigan na magkaroon tayo ng high blood, meron tayong mataas na risk sa stroke, o kaya naman po mga kaibigan magkaroon tayo ng heart attack. Kaya po talagang delikado. At huwag magkukumpiyansa yung mga kaibigan nating high blood dyan dahil ito po'y traidor na sakit. Wala pong symptoms, wala po kayong nafe-feel. Kung minsan lang masakit yung batok, masakit yung tinatawag nating mga likod at hindi natin alam yung pala ay atake na ng high blood sa atin. Kaya po mga kaibigan, mainam na mag-take ng SED Panyawan with Garlic yung mga kaibigan natin dyan na meron pong high blood pressure. Tandaan po kasi itong garlic, kilala po ito na talaga pong naglilinis ng ating dugo. Tumutulong po ito para matanggal yung mga nagbi-build up na plaque, sanhi po ng pagkakahirap ng pagbabomba ng ating mga puso para po sa ating katawan. Kaya po mag-SED Panyawan with Garlic na po tayo kung gusto po nating matulungan itong ating mga katawan, lalong-lalo na po kung tayo po ay tinatawag na high blood. Tandaan po mga kaibigan, SED Panyawan with Garlic. Ito po yung kapsulang may garlic o yung bawang. Meron din po itong banaba at panyawan. Mabibili na po ito sa lahat ng mga butika nationwide. Gawa po yan ng SED Marketing. Mga kapanyawan, naway meron na naman kayong napulot na kaalaman sa ating palatuntunan. Laging tandaan na hindi natin kailangang ranasin pa ang pait ng buhay dahil lang sa karamdaman. Tandaan na mamuhay ng ligtas at may depensa sa pamamagitan yan ng mga produkto ng SED Marketing. Ang SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, ang SED Liniment Oil at ang SED Panyawan Coffee Mix. Mga produkto itong napatunayan na nakatutulong talaga sa ating katawan. SED para sa kalusugan. Hatid sa atin ng SED Marketing. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.